Wala kayong pake, wala kayong pake, wala kayong pake, wala kayong pake. Kahit anong gawin, basta't mapapansin, video mo na yan. Nakakatuwa man, nakakalungkot man, video mo na yan. Naghahanap ka ba ng kaaway, o sadyang ito ay trip mo lang? Naghahanap ka ba ng kaibigan, o sadyang ito'y pabebe lang? Kailan lang lumabas na viral na agad, video mo na yan. Baka tawagin ka ni Vice, baka tawagin ka ni Ellen, video mo na yan. Kahit anong bayahan, basta't meron kang pinaguhugutan, walang kwenta o kalukuhan, balang araw ay sisikat yan. Di bali na basta't wala kayong pake, wala kayong pake, wala kayong pake, wala kayong pake. Naligo ka na ba? Nag-toothbrush ka na ba? Video mo na yan. Kahit anong itsura, kahit nanggigitata, i-video mo na yan. May laman ba ang iyong sinasabi? Meron bang maidudulot na mabuti? Meron bang manunood sa'yo? Meron bang makikinig sa'yo? Yeah. Wala kayong pakialam, tama na yan, i-like na yan. Kahit ano, basta't puso, simula ng pagbabago. Sige pa, sige na, ipakita mo sa mga bagong istorya. Kagigiliwan ba? Nasasabik ka na ba? Mapanood ng iba ang mukha mo na kay ganda. Palagay ko ay hindi na kailangan pang magpaporma. Basta't alam mong tama ka, i-push mo yan, huwag kang mahiya. Basta't alam mong tama ka, idaan na lang sa camera. Kung magustuhan ay i-like na lang. At kung hindi naman ay i-block na lang. Di bali na basta't wala kayong pake, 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 wala kayong pake.